Sobrang anting ko noon. Oo, sobrang gwapo talaga siya. Kanya na, Gwapo naman pala eh. Hindi talaga, gwapo talaga. Tingin ko doon eh. Bigay ko sa'yo lahat ng sweldo ko sa Ayan. Yan ang totoo. Gwapo talaga ang tingin ko sa kanya. Tapos, nagsimula yun. Tingin mo lang sa akin, pero yung ibang tao, hindi naman yun ang tingin ko. Hindi, yun ang tingin ko eh. Napakagwapo mo eh. Hindi yun ang tingin ko talaga nun eh. Guys, huwag mo ako ibabas ha. Ayun ang tingin ko eh. Oo, di ba? What's up mga ka-DC? So ngayong araw guys, sisilipin naman natin ang buhay ni Dalaman. Oh, yun mga ka-DC. So ngayon, tingnan natin kung gaano ba kabigo tong si Dalaman. So ano nga ba yung role ni Dalaman? At the same time, sino nga ba si Dalaman? So guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag niyo munang kalimutan mag-like, mag-share, subscribe, and hit nyo na rin yung notification bell mga ka-DC para updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. So guys, ito na si Dalaman. Kilalanin muna natin siya. So, dahil sa sobrang daming nagre-request ng Dalaman edition ng aming ginawa ni Harabas nung nakaraang episode. So, pinagbigyan tayo ni Dalaman. Nandito siya ngayon. So, ayan, sobrang supportive po sila sa channel ni Mrs. Harabas. Kaya, talaga namang pumunta pa sila dito kahit iba yung oras ng pahinga nila. So, simulan na natin! Mag-hello ka muna! Hello guys! Pasensya nyo at galing sa bukid eh. Trabaho. No. Trabaho. So, ayan, sa Dalaman, ang ating, hindi ba muna matanong? So, introduce yourself muna o parang Islam book. So, ano daw yung full name ni Dalaman? Ang full name ni Dalaman ay Joey Imbanisito Bansing. So, birthday. Ano mo talaga sabi sa December 5, 19. Yan. So, ano daw yung first appearance mo sa Harabas? Anong episode? Naalala ko nung nagbukatot, trap. Kalangka. Episode 8 yun. Nakatanda ko. So, ano yung relasyon mo kay Harabas? Matindi ang relasyon namin yan. Kami ay magkuya. Sinong kuya? Obvious ba? Siyempre ako. Ayan, so ano yung trabaho mo bago ka nagpunta sa Harabas? Dami. Unang-una, nag-mekaniko ako. Naging security guard. Nagbanda. Nag-technician ng relo. Nagsaka. Nag-isda. Matindi. Nag-manicure. So yun guys, napanood na natin yung All About kay Dalaman mga ka-DC, no? So yung buong storya niyan or buong vlog makikita natin kay Mrs. Harabas channel mga ka-DC. So panoorin niyo yung buong video niyan mga ka-DC. So guys, dako na tayo dun sa kanyang love story. So ito guys, love story ni Dalaman. Hello po! So, nandito pa rin tayo sa Valentine's edition ni KKK Ate Jane and Otep. So, ang ating interviewin ngayong gabi, walang iba kundi sina Dalaman and Mrs. Dalaman. A surprise interview. Hindi ako hindi ako nakapagpasalon. Walang polvo-polvo. Okay. So, simulan natin ang ating interview. First question, ready ka na, Mrs. Dalaman? Oh, ready ka na nga? Yes! Ready? Always ready on the camera. Kasi kuya, always ready. Alam naman natin yan, sus. Okay, first question. Paano nag-start ang inyong love story? Saan kayo una nagkita? Wala pang love story na una. Ano lang? Wala, hindi ko pinapansin. Kasi guys, kung matatanong nyo, si Boy Bildat ng Katadjak Channel, yung mama nun ay kapatid ni mother namin, Nanay Harabas. Magkapatid Dalani. yun, si Dalani.
Ngayon, sa mabilis na kwento, nagkaroon siya ng asawa. Kuya naman ito. Sa makatuwid, kuya ni Mrs. Dalaman, yung tita ko. O, ganon. Pakasal sila. Ngayon, nung teenager ako, madalas ako sa kanila. Nagbabantay rin kay Boy Bildad. Eh siya rin, parang yung kuya niya man dito ka rin. Bantayan mo rin si Boy Bildad. Ako rin. Doon ko siya nakita. Payat siya no na bata pa. Ako, may girlfriend ako noon eh. O, di ba? Totoo yun namin mo. Ay, sino tong payat na babae? Long hair, kulot. So, maganda. Malamarimar, relax. Wala pang malis siya nung una, wala. Siyempre, mas bata sa akin. Yun ang unang pagkikita namin. Yung nagpunta ako kina tita. Tapos siya naman nagpunta rin doon sa kanyang kuya. Yun, unang tinginan ng So, anong mata. feeling mo that time? Suplada yan. Hindi ako kinakausap yan. Relax. O, ba't kinakausap ba ako noon? O, paano, ano ba unang tingin mo kay kuya noon, te? Ako Pangit na noon, pangit yung, sa akin. Kilala ko si Sige. Dalaman. Yung galing ako sa Coron, Palawan. Yon. Tapos nakita ko siya noon. Si cute siya noon. Sobrang, ang tingin ko noon. Oo, sobrang gwapo talaga. Nakita niya noon. Ako naman pala eh. Hindi talaga, gwapo talaga. Tingin ko noon eh. Bigay ko sa'yo lahat ng sweldo ko sa Ayan. Yan ang totoo. Gwapo talaga ang tingin ko sa kanya. Tapos, nagsimula yon. Tingin mo lang sa akin, pero yung ibang tao, hindi naman yun ang tingin ko. Hindi, natingin ko eh. Napakagwapo mo eh. Hindi, natingin ko talaga nun eh. Guys, wag mo ako ibabasa. Ay, ang tingin ko eh. Oo, di ba? So guys, napanood na natin yung pinto ng buhay ni Dalaman. Buhay pag-ibig, mga kabisi. So, ayun. Yeah. So, bibong-bibo yung mag-asawa, mga kabisi. No? So, para lang silang magkaibigan, magka-friends. So, bibong-bibo yung mag-asawa, mga kabisi. So, nakakaingit. So, sana all, mga kabisi, ganun. So, ayan. Sa muli, maraming salamat sa panonood ng aking munting video about kay Dalaman, mga kabisi. So, sa muli, maraming salamat din sa subaybay ng Harabas channel, mga kabisi. So, solid suporta tayo sa Team Harabas, mga kabisi. Hanggang dito na lang ulit tayo, mga kabisi. Ano? So, hanggang sa susunod na episode ng ating video na lang ulit, mga kabisi. So, ito ulit ang yung kabisi na nagsasabing be happy. Bye-bye! It's the motherfucking Eagle Double G.